Good news nating lahat mga kapay, no? Magandang araw, no? Kasi dito sa ating Pi Network, good news ito mga kapay kasi sa nung nakarang mga araw, mayroon siyang GCash pero hindi siya makapag-link direct kung saan gusto tayong bumili. Pero sa ngayong araw na to, July 31, 2025, sa kaninang umaga, pagbising ko, binuksan ko agad yung wallet at nakita ko dito sa aking Five Browser sa wallet ko na sa OnRamp, mayroon ng GCash kung saan tayo makapagbili. So good news ito sa ating lahat mga kapayuners kasi sa ating kita ngayong araw na to, nakapag-direct na yung mga core team, no? So uh, pwede na tayong makapagbili gamit ang ating GCash direct po sa ating Five Browser. So dito makita natin, no, na kung saan i-open po natin yung ating Five Browser. So dito, no, sa ating wallet, no, sa kilid meron siyang buy portion. So click mo lang yan. Pagkatapos dadalhin kanya patungo sa ating dito sa OnRamps. So kita natin yung nakalagay na GCash. So, halimbawa dito, may standard siya na 5,000. So, may makabili ka ng 198 na Pi, mga pioneers, no? So, kung 500, halimbawa 500, so hindi ka makapagbili mga kapay. Pero kung 1,000 yung click mo, halimbawa 1,000, change ko sa 1,000. So, dyan, so nakita ko na makapagbili tayo ng 39 na Pi. So good news po ito natin mga pioneers dito sa Pilipinas kasi direct na hindi na tayo mahirapan, no, sa pagbili sa kahit anong exchange kasi direct na dito sa ating Pi Browser, sa ating Pi wallet, no. So yan, i-connecting kanya sa TransPay. Siya nga pala mga kapay, yung kapag first time mo na mag-click dito sa OnRamps, pag-register ka muna yung first name at saka yung family name mo, saka yung email. Doon magbigay sila ng OTP, saka diyan kapag registered ka dito sa GCash na kung saan tayo makapagbili. So good news po natin itong lahat mga kapayuners kasi pwede na tayo makapagbili gamit ang GCash na hindi na tayo mahirapan o bili sa iba pa mga exchange, no. So kahit may medyo kamahalan ito konti, mga 2 pesos lang yata kasi halimbawa yung sa exchange 22 pesos, dito 24 yan yung bili natin ngayon. So kita natin okay na to mga pioneers, no, kasi hindi na tayo masyadong mahirapan sa pagbili. Yung gustong bumili, so magbili na tayo ngayon kasi good news na binuha